magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga my friend. Kumusta kayo? Ayan. For today's video, mga my friend, manguha kog apulon niya. At bago ang lahat, magpagwapa muna ako, mga magpagwapa sa ako, ha, mga my friend. Ayan. Magpagwapa na ako, mga my friend. Ayan, ito yung aking lagayan. Tarang. Lagayan. Di man ko kabalo magkuan, mga my friend. Dili ko kabalo magkuan. Bisag unsara ba? Dili ko kabalo mag-makeup na. Saan ni ron pag makeup? Wala ako ng foundation. Ayan, hello! Ayan, manguha na taog. Apple, ayan. Halika mo dyan, picturean mo ako. Yung anak ko nagtaka, bakit daw naka, ano-ano ako. Uy, yung anak ko. Alaki na mga apple dito. May dala akong plastic, mga my friend. Ayan. Ayan, nasa na ba di, uy? Ay, mahulog ito. Giapat, uy, mahulog tani. Mark, come here, Mark. Video mo si Mama. Ka. Ayaw mag-video ng anak ko. Ayan. Are. Ginoo ko, Diyos ko. Wala sanang mamaak. Are. Mahaglok. Puputan na yung kita atong ka. Ay, sandali lang. Ah, wow. Ay. Ayan, ningkat-kat. Hasta pagkainita mga my friend. Ay ahak, mapudi. Come here, Mark. Come here. Oh, here. Kat-kat sa apple. Uy. Ada apple na to. Sandali lang. Akit ka kaya dito, Mark. Ayan, anak ko sa apple. My friend, hindi mahagbong. Higuan ni Ron. Ay. Sa pagkakapoy, mga my friend. Ano, dyan ko sa taas, mga my friend. Naku, sa taas. Sayang yung aking ano. Magandang suot. Ay, ginoo ko. Diyos ko. Yung anak ko, bakit daw ako nagsusuot ang ganito? Ay, sadali lang. Ano na, apple. Isabit ko lang yung plastic ko dito, my friend. Para dito ipasok yung ano. Ayan, apple. Jarang. Pasok ko dito. Kapoy ko eh. Ay! Hagbong na. Ay, saan may apple diri? Ayan. Ay, pula kayo eh. Ayan. Ay, Lord Jesus. Dagan kayo ginog mga my friend. Ayan. Ang uban di ko na maabot kay kuan sa
Nasa lagyo ang uban. Aggoy, naunsa naman ni. Oy. Makuha ko ladder. Ayan. Ay, ginoo ko, Diyos ko. Mahagbong. Di ko ng kabuang na kuan ni Ron na. Ay, mahagbong. Di ko ni Ron. Sandali lang. Ikapoy ko mga my friend. Kailangan mo kaon og apple. Kailangan mo kaon og apple. Pero guwapa manay ko na. Guwapa ilambos. Ay, dagan kayo mga apples. Ay, anay mamaak. Mawala, gini ako lipstick ron. Ay, mga apple nila. Ay, haglok ko ani. Ay, kurug-kurug ko ani ba? Haglok ko ani kayo mga kasi mahagbong ko ani. Kailangan mag-inarti ta og kaon kay para di matanggal ang lipstick. Dapat ganyan kumain para di matanggal ang lipstick. Yung anak ko giyaw-yaw sa baba. Nasuko. Ngano ingani daw akong sulot na pagwapa-gwapa ba. Ay, nakatawa yung gano'n eh. Ayan. Ayan ko iso diri plastic. Mark, come here, Mark. Kunin mo to. Kunin mo to. Ayan, mubaba na ko mga my friend at doon ako magkuha ako ng ladder. Ay! Tanggal ko yung aking sandals mga my friend. Tagal na kayo di rain. Ay, magkuliti. Putaan ni. Ay, kat-kat. Mga ilaw pa dito. Oh, di na ako maabot. Lisod kayo mo on ay. Okay, come here. Ayan. At nakababa na ako mga my friend, oh. Basta kuyawan niya akong sulo. Ray. Layo mo na ikaw. Aray! Oh, I didn't put it on. Sinilas na lang ako. Kayo na pag-sandals. Ayan. Oh. Ayan, samaw kayo mga my friend. Dala ako ng plastic. Hawakan mo to, Mark! Hawakan mo lang. Ipahawakan ako bakit mga kanulo. Ay, grabe. Grabe, ang init siya. Wow. Yan. Huwag apple. Kuha sa plastic. Kuya Juan, puta. Yung anak ko sige yaw-yaw kay nga daw pagwapa daw walang apple. Ay, mawakat-kat pa ko ani. Hawak mo. Hawak. Hawak mo. Aray ko. Ay, nandito na ako yan. Dahil ako maabot ang uban no eh kay lagyo kayo. Magbaba ako, hindi ilipat ko yung ano. Ilipat ko yung aking ladder para makuha ko yung iba doon. Lipat na ako dito mga my friend. Ay, kat-kat hawakan mo bibi ha.
Ang lukma. Hakbong nga gina. Sige, hawakan mo lang yan. Oo, dito. Hawakan mo, Bipi. Mahulog si Mama. Ay, gino ko kaglok ani, oy. Ganda, hey. Yung ano kasi yaw-yaw. May gaputol og damo dito eh, bana ayo. Dili ako kapitbahay. Dagan kayo ayan po mga my friend. Ayan, tama na mga my friend. Tama na kasi ano, hindi ko na talaga maabot yung iba na sa kaduluduluhan siya. Ay, bababa na ako. Sa mga ilalim, oh. Ayan, baba na ako. Ay. Ay, hinit ay. Initan ko. Aray. Mga bot na lang ko diri ha. Mag-abot ko mga apon. Nahinog siya diri. Ay, kasama. Ayan. Ay, kapoy ko. Ayan. Mga untag apol. Mga untag apol ay. Lai kuli ko ang uban. Ini kuli ko. Ayan. Nakuha ang apple. Mga untag apple. Punasan lang, punasan. Pagkatawa, pagdaning ako kinabuhi. Ano eh. Kalat yung make up ko. Kumalat yung make up ko. Mura akong bangkay. Ano yun? Mura ilubungay. Liid ang mga kapitbahay ko. Kitaan ko nila nga kakat-kat dito sa punuan. Nakapistura. Banhagit kayo dito sa kuan mga friend, dito sa kapitbahay namin, nagputol lang damo sila. Nagputol lang damo, banha ang mga tao kuan kapitbahay namin. Ayan, thank you for watching mga my friends. Sana na-enjoy kayo. Bye! Don't forget to like and subscribe my channel. Bye!